Hi guys! Hello, hello! Guten Morgen! Herzlich willkommen sa aking YouTube channel! Hello! Happy Sabado! Nag-almusal na kami ng aking baby boy. Tulog pa yung aming amahan. Amahan. Ayan. Ako, may tatlo sa kanilang tatlo. Pero dalawa na agad ang nakain niya. Kasi habang prepare ko pa lang yung bread niya. Tapos nalagyan ko ng Nutella. Kasi yung gusto niya. Ubus na. Isa na lang natira. Ito oh. Ito na lang. Sa akin with butter. Tulog pa yung aming amahan. So, mamaya na lang pagising niya kung anong gusto niya. Kainin. Alas 8 na pala. Kanina pa kami gising ito. Hindi naghihiga pa kami. Kulitan. Hello, we're here in the Mama Chicken. Oh, Chicken store. Oh, we go now to the... Rafael, komm jetzt! Fussel jetzt! Ang daming tindang manok. Tumingin na kami ng tindang manok. Ang lamig. Come here! Tapos may dito, park sa harapan. Oh. Ang bata namin nandyan. Ang lamig-lamig. Come here! Okay. Pulang-pula na sana ako namumula. Islamic Angs! Angs! The sun is there, oh, covering by the gray winter sun. It's Hi guys, dito na pala kami. Kaso wala kaming cash. Kailangan muna kumuha ng cash. Ang lamig, ang lamig, ang lamig. It's cold. Yeah? And my husband is still coming. Dahil sa Mura pa It's the church. Oh, the sun is there. Nakatago siya dito, hindi lang makita. Yan. Oh. Pogi oh. Rafael is so handsome. Okay guys. Ganda. Meow. Ito ay sa Mekan. The color of this one is good. Oh, this. It's cold. My cat is freezing. Freezing. Ang puti-puti ng baby ko. Oh, so cold. Rafael said, so cold. Oh, come here, what is ano to? Cactus. Malayo kasi ng namin. Pagupitan. Malayo din yung kuhanan ng dito. Malayo din yung iligay. At hindi kami nakapag-kuha at kailangan dito yung cash. Oh, diba-dibalay kami doon. Oh. This church. Carl. Nandito na kami sa pagupitan. Ganda nito. Pogi ng bata. Cut. Hi guys, hindi na pala kami kahit na kami. Charot. Kahit na sila sa labas. Nagpatabas ng buhok ang aking mag-ama. Come on here. Michelle, makantas. Come here.
Oh, that's good. Oh, Rafael Harrison. Yeah? Hindi Tasha na, hindi te. Ito pala, nabili ko. Wait. Pakita ko sa inyo. Charot. Akala mo talaga. Ay, naku po. Wait a minute. Ayan. So, the first is kalabasa. Ito pala tayo guys sa Mix Mart. Meron kami ng Mix Mart. After ng paggupit itong aking And then, itong bata namin nakabili ng malaking, di ba, bagong tabas ang paginan niya. Glass. Ay, kaput. That is, baro mo sa glass, kaput. Here, oh. Wow! Swiffle ice. Pinabili siya ng ice. 6 na piraso. Ito kasama ko. Ang tawag dyan, basta. Ito, oh. Oh, see? 6. And also, my husband also is a new tabas. New haircut. Sausage. At ang nabili ko doon sa Mix Mart is walang mega sardines na or Lego na with tomato. Ang nabili ko lang is it's falling! Mega, ay. Lag pa. Mega na in oil. Tapos, itong center tuna na spicy, tsaka flakes in oil. Diba po sa din? Mantika pala kami sa Aldi yan. Tapos, ito rin. Aldi. Tapos, bigas. And, that's it for today's video. Wow. Okay. Already. Wait, before that, I'm going to cook rice first. Daming ice cream. Daming bata. Smells good. No. The big good. We don't have a lot of Ayan, gunting. Tinatago ang gunting. Kasi ang bata namin ay nagugupit ng buhok niya. Pag kami nakita ang gunting. Dunkel. Is this already 12? Dunkel? Kaagad. Kasi nga, winter time. Okay. That's alright. Ano pala akong Welcome back to the very first time I saw you. What? Can't hear my mood when you look in my eyes. 'Cause by now I know that you'll see the way that I do.
Bas? Hits ka dyan. Tayo lunch. Meron ako ditong ginisang. Tawag ito? Sotanghon with mega sardines in oil. Yeah. Eat. Let's eat lunchy. Rafaeli boy. Essen. Setsen bitte. Magst du das? Magst du? Lang. Oh. Yung ating ano, sotanghon. It's good? It's good? Try. The fish is da, oh. See, the fish. Da, fish. Fish. Sardinas. Fish yan. Ah. Wanna try Malabi? Smells good. A little bit muted because of the weather. The weather makes you muted. Pinutol-putol ko naman ito. Kurang haba pa din. Guys, update. So, tapos na pala kami mag-lunch at yung aking mag-amay na tulog. Sabi ko, magtulog ka. Sabi ko sa aking, sa aming baby boy din. Ayan, ako magtutupi. Wait. Ito yung aking nilap na. Diba? Nandito kasi yung ng asawa ko. At hayaan na yan dyan. Ano yun? Mga something in common. Hanapin ko diba? Hanapin ko siya para makita niyo. Charan! Yan. So, magtupi na tayo. Tupi. Sa Aldi, oh. Ang cute niya. Pasang yung baby Rafael. Magaganda rin yung mga items na Aldi. Alam mo yan? Ayan, oh. Hindi namin kanina doon. For winter, maganda rin. Camp. Adventure camp. Dare to explore. Ayan. Wait. Sa favorite color niya, parang green. Pero ito yung touch, pang tawag? Army green? Ano ba? Basta ganyan. Diba? Ganda. So, yun na lang mamaya. Kasi kami ay ilalabas namin siya mamaya. Kaya ko pinatulog siya kasi. Sama-sama pa siya mamaya. Alas kami. Inuksan ko guys. Nasikip ko na. Nakakain. Sabihin na ako ng mga sabong panghugas dito sa pinggan. Parang hugas ako ng pinggan. Tapos, pangkon. Panlaba, ganyan. Wala na kaming ganun.
So, yun ang sasadyain ko sa Aldi. Tapos, ano pa ba? Kasi yung mga kailangan pa ulit sa bahay na wala. So, kanina kasi ay, ang sadya lang talaga namin is to, nakaba kasi TV ko, diba? Ang sadya lang talaga namin sa labas kanina is, yun, tsaka anong oras na kasi. Naman nabili ako ng kalahati lang. Ito ang gusto ko guys, mga kalahati lang. Yung parang alam mo yon, yung parang nabili mo sa palengke. Charot. Sa atin. So yan, nabili ko yan sa Mixmart. Anyway, naka-under yung aming ano. But yeah, it's okay. Nandito naman sila at yes, punta na ako guys doon sa Aldi. So hi guys, nandito na ako ulit. Nakabalik na ako. Oops. Tulog pa rin sila. Okay. Tulog pa rin yung mag-ama ko. Ay, nalamigay sa labas. Tapos alam mo ba, paglabas ko, nakalimutan ko magpalit ng sapatos. Kasi hindi na ako bumalik kasi nga, pagka inano ko pa magising kasi ngayon sa pintuan. Ganun. So yeah. And, yes. At yung ating tawag ito. Dumi-dumi pa ako sa loob guys. Still ano pa rin siya. Ongoing yung ating tawag ito. Dishwasher. So pakita ko lang sa inyo na mabilisan kung ano yung nabili ko sa Aldi. So for today's video is ayan. Tawag ito. Tissue. Ano to stock to. Kasi wala na akong stock dito. Nagamit ko na pala yung last na ano. So para at least pag naubos meron. Tapos itong favorite namin na butter spritz Quebec. Ayan. Tapos wala akong muffins doon sa Aldi para di pa sa pagkain resibo. Tapos bumili ako ng grapes. Ayan, dunkel yung dark. Tapos ito chicken backborschen. Basta sausage. Tapos ito pang linis ng ano ng glass. Kasi wala na ako. Tapos saging. Isang may mahaba, may maliit. Ewan ko, basta kinuha ko lang yun. So, ina-arrange ko na pagkalabas para ano na dire-diretso. Tsaka itong coffee milk. Ito na ang binili ko. Kasi, tsanay ko nga yung fat. Ano, taas mo. Ito pang hugas ko ng ano. Pinggan, caldero, charot. Tapos, nilagay sa ano, toilet. Tapos, yung soup na gusto ng asawa ko. Tapos, eto. Kasi wala na ako yan. So, ayun lang. Tapos, ang nabayaran ko doon is 1952. So, yun. So, yun lang yung grocery natin, guys. At yeah, tulog pa ang aking mag-ama. So, kasi mamaya ay gusto namin i-ano sila. Igalaw. Gising ni yata siya. Bukas na ng pinto. Badungkelo! Gising nga siya. Ayan, badungkil na daw. And I buy this one in case you like it. So answer Konstakt. Ansehen jetzt. Aber wir fahren jetzt? Okay. Wir gehen im Weihnachtsmarkt. Ja? Magst du das? Warte mal. Here. We need to wash it first. Wash it.
Like it, Robin. I said it before, like it. Robin Calvin. Yes. Bring that up in fish. Alan, up in fish. Is it good? Ay, the itlog is. Ginawa mo na yan. This also. Ow. Hmm? Yeah, nakalasin niya sa hayan. Ano lang, sakto lang. Pag-uwi ko. Dati sa mamili na ako. Kasi mamaya baka gabihin or something. At least meron na akong ano. Marami na ako. Kasi bukas sarado. Eh, gusto ko maglaba ng mga bedsheet bukas. At mga punta. Ganun. So, yeah. Mag-aasikaso ng kabilis. Anyway, hindi naman ako ganito pa rin suot. Tapos, ito lang. Pasusuotin ko lang ng ano. Sasakyan na pala kami. Patangk lang kami dito. Ay, aming Batman, no. Ayun, asawa ko. Martating na. Ayan, so yeah. Affen weglaufen. Pilabi. Hello guys, we're home. Sobrang lamig. We're home. Sobrang lamig, okay. Sa labas. Ayan. Anyway, meron kami ditong ganito, oh. Pinigay ito sa Rive. Para sa aming baby boy. Ano to? Dodrawingan. Tapos, ibabalik. Tapos, lalagyan daw nila ng candies. Ayan, so yeah. Doon sa doon. Tubig ko. Tissue. What's this? Sa BM. Sa BM, sa bili ng shavers ng asawa ko. Pumunta kami ng Asian store. Ang pagamot pala dyan. Tapos, nakita ako guys na matcha latte. Ulit. Gagawa ako ng matcha. Purutok sila. Matcha. Inamay ko kasi nga, may isda pa ang binili. Ayan. Smoothie and creamy matcha. Favorite ko yan, mga green. Tapos Vicks. Magkano pang Vicks nila? $2.90. Tapos, merong Tiger Balm. Ito ay $4.50. May nakalagay pa dito. Ito walang ito pala. $2.90. That's $4.50. Ito kasi dun sa kaibigan ng asawa ko. Tapos, nakita ko mag-mag. Tapos, magulogo. Tapos, dalawang tilapia. Tilapia ang laki. Som pfandautomat. Right? Or, där är en svart. Vet du, right? Svart. En mull. Andan shuhe bitte, andan jacke. En mull. En multuna.
And the moon. Aufhängen, Raphael. Aufhängen. Hier, komm. Ja. Und Schüchen aus, ne? Bumili ka ng Anständig, Raphael. Seite aufmachen, auf. So, yun lang, guys. So, I think wala na kaming gagawin. Ito na lang yung last ating vlog. Sarap ngayong araw na upload. So, thanks so much for watching. I hope you enjoy our video for today. And, so, yeah. Thank you for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile. Come here. Choose.